tumambay di sardam. May palagi kalman ang naglabas, asikaken siya ket naginaya ken nagpinate tumpal biyan. Diyak ninamnama adumteng ka among silaw ngaliden adalan. Biyag ko inururay ka keto'y pusok sikat ikikis na. Buklentan ni ayat hintanan namin buon ni raksak abdang gaita nga garapaan akin na rin aditan to manglipat kinangayen iti aglaw-law ta dagiti agkakasodi adarikmat awan tublos makapagsina ken mangarak-rak binukel tangayan. Diyak ninamnama adumteng ka among silaw ngaliden adalan. Biyag ko inururay ka kay pusok sikat ikikis na. Buklentan ni ayat hintanan na